will you join happiness and unforgettable celebration? Are you ready? Let's hear a big round of applause. Coming from the viewing audience. Everybody clap your hands, say! Come on! This is host Smile Sorala! Wow, pick up the song! Isa lang ibig sabihin, talagang we are really happy celebrating our day today. Everybody, i-greet po natin ang ating mga katabi once again. Happy Teacher's Day! Happy pa talaga tayo? Yung totoo! Dapat lang because we have a lot of surprises for this afternoon celebration. Pangalan ha, first name, go! Hello everyone, my name is Jeanette and Rose. Saglit lang, saan papunta yung dalawa? Oh, isa kayo! Nabalik kayo! Hindi! Balik! Hindi! Maglalaro tayo! No! Okay, lima na lang. O, sige, lima. Dito kayo. Ang daya! Huwag kayong aalis. Hindi ako magko-question ang answer. Wala, pangalan lang. First name. Parang ganun lang. Angel, Jane, Jose, ganon. Pangalan? Jenna. I'm Jenna Cabanban. Okay, Jenna. I'm Charlie May Cruz, 13 years old virgin. Tignan mo itong mga teachers, pangalan lang tinatanong, sinabi pang virgin. Talaga. Okay, next one. Joseph Sebastian from Holy Child. Hey! Okay, next. Marvin J. Blase from private school. Oh, rakista si Sir. Hello, your name is? Christian Estrella Britannia from Notre Dame, Mozzarella. Hindi pa tapos. Okay, sige ka nakahalindi, oh. Okay, next one. Juno Mastroiales na Alamali Kelly. Oh, yung actor nyo nandito. Next one. Jennifer Lopez from Thousand School Incorporated. Okay, wait lang. Naga-request sila nga paliwaton ko daw sila nga duha. Paliwat, go. Go, ma'am. Sige, ma'am. Pleasant evening. Hello! Charlie May Universe from Naraval District. Okay, na. Okay, ganito. Ito. Kabilisan lang. Kamu nga doon, nagtapad dito mo. Okay, so our game is category game. Meron akong ibibigay na category and of course, sasagot kayo nung anong pwede doon. For example, mga kulay. Yellow, blue, brown, magpuubusan tayo. Hindi nyo pwedeng ulitin ang sinagot na ng iba. Bibilang na ako, 1, 2, 3, and out. Okay, I love you so much. Let's begin. The first question is, mga bagay na nakikita sa loob ng bag ng isang teacher. Wait lang, dali lang, nagasabat na siya, naghalin ka, abi. Kakain na, abi, ari ka doon, naghalin ka man. Ikundi, may answer ka gali. Okay, mga bagay na nakikita sa loob ng bag ng isang teacher. Lipstick. Ballpen. Pencil case. Pencil case. Yes, ma'am. Chalk. Chalk. Blade. Tangkard. Next. Notebook. Relo. Ay, matatalino. Next category. Ito. Mga bagay na nakikita sa loob ng classroom. Bawal ulitin. Go. TV. Blackboard. HDMI. Ruler. Eraser. Chalkboard. Bookshelves. Salamin. Orasan. Bulletin board. Bulletin board. Sabi ko na ito, bulletin board. Okay, next. What is paypay? Whiteboard. Kunwari ka pa. Sabi ko may naisip siya nga lain. Hindi. Bulletin. Okay. Next one. Okay.
Ang gagaling nila, di ba? Ang gagaling nila. Next category. Ito. Mga bagay na hinihiram ng isang teacher sa kabilang classroom. Sabi ko, kayo yon. Kayo yon. Hiniram. Okay. Mag-start ako dito. Mga bagay na hinihiram sa kabilang classroom and cellphone. Go! Cellphone, kaya wala ko siya load. Cellphone, makitawag. Walis tambo. Walis tambo. Remote sa smart TV. Oh, remote. Kape. Kahilig ba kape ang mga teacher? Kape. Marker. Marker. Ballpen. Ballpen. Pala. Pala. O sige, kwarta. Kwarta. Totoo! Abe. Sino dire ang wala agi hulam sa ko teacher niya kwarta? Ako piling. Okay, next one. Balik. Extra chair. Extra chair. Gunting, siyempre. Gunting. Map. Map. HDMI. HDMI. Dustpan. Dustpan. Walis ting-ting. Sige. Scrub. Sige. Sticky note. Sige. Ballpen. Sige. Up! Ballpen ang sabi na? Kaya ka. Wait lang! Ano kaya? Wait, tayo ba? Tayo? Ano nga pangalan mo? Ano pangalan mo? Joseph po. Joseph. Joseph, buntis ako. Tamanan sa mama mo. Okay. Next one. Eto na. Mga dahilan kung bakit nalilate si teacher. Sino dito ang nalilate? Biometric ba yan karon? Ano ba yan karon? Bahala ko. Okay, go. Nakapamimos pa sa balay. Nagahimos. Nagapadete. Nagapadede. Bagubata. Based on personal experience, baby time. Ay, sana. Sino uyab mo, sir? Kasama natin? Wala. Layo nga lugar, ma'am. Sa ibang nga nation. Sa ako nga imagination. Buti na lang may PBB next week at maliwaliw ka. Moving on. Walang tricycle. Walang tricycle. Naburaw. Naburaw. Nag-party kagabi. Na-late kayo ng chat-chat nga sa iyang boyfriend o Ay, ano mo kasi na, sis? Next. Na-traffic. Na-traffic. brown out. Brown out. Nga akong brown out. Hindi ka pamlansa. Oh! Hindi makapasok kung hindi nakaplansya. Oh, next. Wala na ako ng rice cooker, tayo wala balon na kami. Oh, next one. Nasobrahan kami up. Oh! Next. Wala tricycle. Uy, nasagot niya na! Bye-bye, Mami! Mami, pag nag-retire ka, 20% less. Ay! Tandaan niyo next. Na-video niyo yun, na-video niyo. Paul Surala. Paul Surala, ilang years ka pa in service? 6. Ano ka, 3? Sige, thank you, Mami. Love you so much. Next one, mga dahilan. Eto, mga dahilan kung bakit nai-stress si teacher. Isigaw niya! Sala. Yun na. Okay, mga dahilan kung bakit nai-stress si teacher. Go! Walk Dutch. Double deduction sa sendo. Damo deduction. Saan ako eh? Kaya nagpa-deduct ka ba? Nagpa-apply ka pa. Siyempre, kay late gani, di ba wala na ako ng rice cooker ngayon na. Di na didakan. Okay. Wow. Next one. Nagsumbagana yung advisory class. Ooh. Next. Wala ang balon. Sino ang wala balon? Si teacher. Abi ko ang bata. Okay, next one. Gahod ang mga estudyante. Gahod ang estudyante. Magkakaubusan tayo ngayon. Next one. Nag-away sa bana. Oh, stressful. Okay, sa bana, affected, emotion, di katudlo. Nabagot ang teacher. Pag sunod si teacher, bad trip si teacher. Pag nakitaan ka ng alikabok, sunod sa classroom, banglago si teacher. Next. Why ka dala requirements para sa worksheet and activity? Iba talaga, mga detalyado talaga to. Next one.
May mga behavioral students. Ooh, next one. Higko ang classroom. Higko ang room. Next one. Tawag school papers. Next one. Ari na. Ang tasa ni estudyante. Nasagot na kanina yun. Naima ng sumbaganay sa pagtasan. Oy, nag-explain si ma'am. Lain daw ang sumbaganay sa pagtasan. Okay. Pwede ba Pasok. Okay, next. Wala akong complete uniform. Wala ka complete uniform. Next. Reklamador ng mga parents. Amoy na. Nga i-unfriend yun ang mga parents. Yan na. Imutang lang sa group chat. Kung ka-unfriend yun. Dapat. Ano grade kinatudluan mo, ma'am? Secret. High school. Okay, next. Nagkarabuka ang salamin sa classroom. Ano nangyayari sa loob ng room? Next one. Napakanto sa office. Ubusin natin. Sige pa. Nakita ko yung estudyante mo kasunod sa leader. Very scenario talaga ito. Nangyayari siguro sa kanila talaga ito. Yes. Next one. Doon kayo magaling sa CR. Ang ano? Ang estudyante. Okay, next. Overloads. Overloads. Wala nakapasa sa lesson plan. Oh. Ang ating klase sa mga bata. Ang dami nilang problema, no? Hindi kami maubos-ubos. Okay, ito. Pahirapan tayo ng pahirapan. Mga coordinatorship sa school. Alam nyo, ha? 1, 2, 3, go. SLG. SLG, SCLG? Correct. Groovers or dance club. Dance club moderator. Sports coordinator. Sports coordinator. Activity coordinator. Activity coordinator. Filipino con. Filipino coordinator. DRRM coordinator. DRRM. MAPE club coordinator. MAPE. Matsai coordinator. Matsai. English. English. RCY. RCY. Religion club. Religion. Summerfield. Sige. Bakit may sagot kayo? Ay, iba talaga ito mga coordinator. Okay, next. Mga school activities. School activities and 1, 2, 3, go. Buwan ng wika. Buwan ng wika. Intramurals. Intramurals. Abre klase. Abrikase, brigada is... Ay, gabal ko na. Go. Family Day. Family Day. Convocation day. Convocation. Teacher's Day. Teacher's Day. English festival. English Fest. Pupuri. Lain Okay, lain to siya. Go. Entrepreneurship day. Entrepreneurship Day. Christmas party. Christmas. Gusto mo na talaga mag-break, no? Kanina ka pa. Okay, Christmas party. Marketing day. Marketing Day. Araling Panipunan Day. Araling pa yung totoo, may aral Monday kayo? May budget talaga, grabe ha. Shalan niyo kayo ha. Okay, next. Graduation. Graduation. Bright. Guwapa na, bright pa. Next. Cluster meet. Okay, next. Provincial Day. Provincial meet. National meet. National meet. Municipal Meet. Municipal meet. Palarong pambansa meet. Oy! Papasok, national meet siya. Sa palarong pambansa, may merong batang Pinoy at palarong pambansa. I don't know, it's your preparatory mo. Your Honor. Kamuy ko mag-away, kamu gampang lang. Okay, pasok. Okay, next one. Eto, mga madalas mawala sa loob ng classroom. Sige. Mga madalas mawala sa loob ng room, go. Basic experience ko bago lang. 200 pesos. Pera. Ang cheating ko mabulpit. Ballpen. Eraser. Eraser. Marker. Chalk. Mga cellphone. Cellphone. Ano nang grupo nyo? Di lang mga cellphone kinakatula? Ano yung naman? Kinakatago. Next. Walis tingting. What is thinking? Eraser. Eraser. Scrap. Ano pa? Ana? Dali, may istorya ako sa mga taga-dali. Kaya kinasakita nila ako. Dali lang. Ang eraser hindi pwede? Na-mention na po. Ay, sorry na binuwal ako kung kisa twice na siya. Okay po, out na daw po yung eraser. May araman sa iba't ibang klaseng eraser.
may whiteboard, may sa green board. So ako, whiteboard eraser. Tanggapin natin, tanggapin. Teacher's Day ngayon, tama na. Okay, next one, go. Map. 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 Flower pots. Flower pots. Trash bin. Trash bin. Sapatos. Sapatos. Remote. Remote. Medyas. Medyas. Leather stick. Ano pa? Bag. Ano pa? Mission vision. Ano pa? Earrings. Mission vision, madula. Mission vision yung kung ginapaskil sa wall. Madula? Oo. Grabe nyo naman. Okay. 4 na lang. Tagayin na lang kami ba? Ano? 4 na lang kami. Sabi nyo, barato lang. Wala nyo kasi ginang ako maglakad. Ito makayuan naman. Kung ako mababa, ano kung mayuan ako. Ito na. Ito na. Mga bagay na pinag-aawayan nyo sa loob ng... Grabe, gusto mo sa faculty. Pag-usapan natin yan. Sa loob ng paaralan, sa buong paaralan. No? Oo, mga bagay na pinag-aawayan ko. Basura. Ang basura. Area na siyang grade 1 ha, Dre ha? Why pa maestra niya, hindi ka na paglimpyuhan para pag-abot niya, makita niya. Next. Activity responsibility. Activity responsibility. Ikaw na daw kayo mas bata ka. Next one. Foods. Pagkain. Next. Grading sheets. Grading sheets. Class schedule. Class schedule. Lesson plan. Lesson plan. Card. Card. Malaydan. Balaydan. Conflict between the students. Students. Payang responsibility. Okay, next. Ang subject area katuluan. Next. Mga estudyante nga may ara sa conference sheet. Next. Cleaning tools. Sige. Ang ginabalit-balit ng mga estudyante. Next. Students ID. Next. Students uniform. Next. Haircut. Next. Moderatorship. Next. Anong sagot? Pera. Pera. Go. Coordinatorship. Uy, nabalik mo na. Yung kanina. Moderatorship Correct. na. Go. Ang kanina mo, moderation, coordinatorship. Next. Mga pabibo. Pabigo. Personal na gamit ni teacher. Next. Activity schedule. Tapos na. Bye, guwapa. Next one. Go. May mawala na gamit. Mawalang gamit. Tapos na. May gamit na mawala. Tapos na? Wala pa. Nga, wala ako na pumati, no? Okay. Tapos na? Tapos na. Tapos na. Message na. Sige, message na. Congratulations, our 2 winners! Palakpakan po natin sila. Maraming salamat, ladies and gentlemen. Balikan niyo ako mamaya, ha? Para sa cup, ha? Camera action. Ladies and gentlemen, this group will have the script now. First is we will flash it on screen. Uunahin po natin. Ito, parang gusto ko to sila mauna kasi ang ganda ng pink na pink. Okay. They are Vilma Santos and Carlo Aquino. Flash it on screen. Hanggang paglaki mo, malulong ka na dyan. Hanggang magkaasawa ka na. Magkaanak ka na. Extra mic. Ako yung bata. Pag mo naman siyang sigawan, no? Ladies and gentlemen, for Vilma and Carlo, ibibigay ko sa'yo ang... Ayan. Ooh. For Vilma and Carlo, mic check tayo. Sound checking. Sound check. Perfect. Lights! Camera! Action! Wala chaya. Wala trial. Kaya gabihan ta. Ari na. Dito na yun. Kaya nyo na. Emote ha. Version. Music. Background. DJ.
gusto mo? Di bakit kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala ko lang wala! Pero meron! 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 Hindi kinabakal na yun yung last one. Thank you so much. Iba yung... Akala ko kailangan mo pa ng rehearsal. Ang laki naman pala talaga ng ng galing ng performer number 1. Moving on. Ito yung nagpa-practice nga. Hindi kang kayo dito para magawa niya. Daniel Padilla and Catherine Bernardo. Labas. Elian, sorry. Ano karapatan mong pagharapin kami ng babae niya? Ellie, I'm sorry. Anong karapatan mo harap? Teka. Teka. Dali lang. Yawan siya. Isong-isong din. Sige. Daniel lang. Daniel. Go. Lights, camera, and action. Ellie, I'm sorry. Anong karapatan mong pagharapin kami sa babaeng yon? Akala ko makakatulong sa'yo. Sa akin? Narinig ko kayo ng tatay mo. Cargo kong pamilya ko, Mia. Labas ka na doon! Naisip ko it would help you to move on. Move on from what? From everything that keeps you from moving on. Bakit? Ano ba alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung pinagdaanan ko? Hindi! So stop like you know my... Stop acting like you own it! Na pwede mo sabihin kung kailan ako mag-move on. Kahit si Celine nakasama ko, na alam ang lahat. Hindi niya pinakalaman ang desisyon ko. Hindi ako si Celine, so stop comparing me to her. Tama, hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine. Celine is dead. Hindi na siya babalik. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya. Nandito siya! Dahil nandito siya! Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar namin ng mga gusto kong mahal sa'yo? Eh di wow. Hindi ka ba nahihiya kanina? Hindi nahihiya kasi ang ganda-ganda ni Kat. Ay wala ma'am. Mas maganda ka ma'am. Sinusubukan lang naman kita. Liza and Enrique, sige. Bakit may bag si Enrique? Dali lang, ano ang dala ni Enrique? Ibaba mo lang ang bag, anay. Trip lang ni Ma'am. Balik na kayo. Sige. Okay, sorry. Kasama pala dun sa preparation. O, sige. Pwesto tayo, ha? Sorry. Sorry, ha? Lights, camera, action. Ang tagal-tagal na nun. Pero matagal na yun, nandito pa rin. That was one mistake. Ano nangyari sa Isa bag? lang. Isa, dalawa, tatlo, pareho lang yun. Sumasama pa rin tayo. Ay! Woo! Lasing ako nun. Lintik na palusot yan. Kahit lasing ka, alam mo ang ginagawa mo. Kaya nga nagsusuri ako, di ba? Kasi kahit anong sabihin ko, I was wrong. Nagkamali ako. Nasaktan kita. Nasaktan? Kayong mga lalaki, akala nyo, pag nambababae kayo, nasasaktan nyo lang kami. Am I not enough? May kulang ba sa akin? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? No. Then why? Bakit mo ako nagawang lukuhin? Palakpakan po natin! May I know, bakit ganun mo na lang kinakarakter yung karakter ni Enrique? Siguro napagulong sa magmahal. Napagod siyang magmahal. Bakit sir, anong... sige, isuot mo muna yung bag mo. Saan ka napagod magmahal? Ano nangyari?
if you are a teacher, when you are given a task or a scene, you are actually putting your heart into it. Wow! Pero gusto ko yung ano ha, gusto ko yung panuhod niya. Tapos alam mo yung tapos na yung line niya, wala siyang ginagawa, ikaw na yung nagsasalita, umaacting pa rin siya. Paano yung acting mo? Paano yung parang yung pagod sa jogging? 1, 2, 3, go. Oh, tingnan niyo oh, ang galing. Last time ka sa akin. Ikaw ba may boyfriend ka man? Meron. Nasubukan ka na bang saktan? Char lang, emotionally ba? Yung mga ex mo? Ang galing mo rin, ang galing mo. Paano yun? Paano yun? Am I not enough? 1, 2, 3, go. Am I not enough? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? As in, ganyan sinasabi mo marami sa boyfriend mo kung mag-away kayo? Boy, mantana. Takan siya. Congratulations! Kaya pala gusto na nilang umuwi. Ayan, your own version. Ladies and gentlemen, please stay at the center. Vilma Santos and John Lloyd Cruz, lights, camera, action! Hi, ma'am. Sige, ikaw lang ang tama sa lahat. 2 taon lang na kayong magkasama ni Mark. Ikaw lang naman ang alam ng mga gusto niya. Ano? Nahihigit ka? Nahihigit ka na naman? Dahil sa akin siya nagpiling, hindi sa'yo. Anak siya. Kaya bawat iniyak ito niya, alam ko! Anak mo lang siya. Hindi mo siya magmamayari. Di dahil ikaw ang nalabas sa kanya. Ikaw na rin ang bumuo. Kung ano man ang naging siya, dahil sa kanya. Ang ibang tao ay hindi pa rin ang buhay niya. At isa ka lang doon, tita. Isa ka lang doon. Kaya hindi lang ikaw ang may karapatan magmahal sa kanya. Hindi lang sa iyo umiikot ang mundo, tita. At hindi titigil ito kahit mawala ang pa. Huwag ka magpagaling dahil wala kang alam. Eh ikaw, anong alam mo? Alam mo ba kung unang magpakamatay si Mark? Noong unang taon, yan dito sa Amerika. Di ba hindi? Di ba hindi mo rin alam yun? At si Cherry. Alam mo ba nag-asawa siya? Nang maaga para lang makalis agad dito? Sa pader dito? Yan. Hindi totoo yan. Si Aida. Hindi totoo yan. Totoo! Oh, bakit kayo? Ayaw mo aminin na. Di ba ikaw nagsabi? Huwag ipag-ibon. Huwag ipag-ibon sa'yo? Pues, ito ang totoo. Harapin mo ang totoo. Bastos ka! Bastos ka talaga! Sinungaling ka pa! Pagkakano ka? Wait lang. Na-realize ko talaga na tama lang talagang meron tayong National Learning Cup para sa mga slow reader. Ikaw talaga, dahan-dahan ka nagiging slow reader. Ang galing! Bago lang ako sa kuday. Ang galing-galing mo, ini-style mo kami, di mo talaga mabasa ng straight isa-isa mo. Baka! Alakpakan natin sila, ladies and gentlemen. Bring me your payslip. Sino may dalang payslip? Payslip! Ay, may dala talaga siyang payslip. Congratulations! Baway po! Sorry, next one! Bring me!
birth certificate, mulong, application for loan, East-West, Manila teachers. Wait lang. Next folder. Sorry. DTR. DepEd appointment! Wow! Thank you. School ID! 10. Ari na siya. Shagid. Congratulations, Shagid. Red tsaka black ma'am para mabilis. 5,000 peso bill. 5,000. Ang unang maglabas ng 5,000. At dapat willing i-donate sa district ang 5,000. 5,000 na, ma'am. Okay, dali lang. Arin mga 5,000, 10,000, 15, 20, 6,000. Okay, At tama na, Arin na nauna na siya. Alam mga mayaman, nakita mo din eh.